Hello mga Yinians! DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para ma-update sa video na upload ko. Mga Yinians, i-discuss ko ngayong araw na to, sa hapon na to, kung paano kukuha ng student permit. Mga Yinians, paano kumuha ng student permit? Unang-una mga Yinians, wag muna kayong pumunta sa LTO. Kasi sa LTO, ang requirements doon is, dito sa amin mga Yinians o siguro lahat ng LTO paras-paras ng naman requirements. Medical certificate at saka driving school na for student. May Yinians, may mga driving school dyan mga Yinians sa mga paligid nyo o malapit sa LTO, may mga driving school dyan. Pwede kayong magtanong doon kung ano yung para sa student permit. Meron yung Yinians, meron silang sa inyo, sabihin sa driving school, okay, ito yung dapat nyong gawin, o doon kayo mag-inquire kung magkano yung presyo doon sa driving school na yun at kung ilang oras kayong magse-seminar. Kaya Yinians, after nyo mag-seminar, meron kayong tinatawag na certificate. Bibigyan kayo ng certificate, yun yung ipapakita nyo sa LTO. Tapos may Yinians, may isa pa, yung medical certificate. May mga medical din yan, mga Yinians, malapit din sa LTO, mayroong mga medical certificate, mayroong mga dyan, pwede kayo magpa-medical na malapit din sa LTO, pwede kayo magtanong doon, pwede kayo magpa-medical. Okay, Yinians, yun ang requirements. Driving school na for student, una yon, tapos pangalawa yung medical certificate. Tapos Yinians, pagkatapos yan, meron na kayong dalawang requirements yan, pwede na kayong pumunta ng LTO, pumunta kayo sa kung anong window, kukuha kayo ng form ng LTO, pipill upan nyo ngayon yung form na kukuha kayo ng student permit, tapos i-attach nyo yung driving school tsaka medical, tapos ipapasa nyo yun pag tapos yung fill upan yung form. So yun lang mga Yinians, sa hapon na to, yun lang kung paano kukuha ng student permit. Maya ulitin ko, kailangan ng driving school for student at medical certificate. Yun ang requirements ng LTO. Yinians, kasi mga Yinians, pag pumunta ka ng LTO, sabihin din nila na kailangan nyo kumuha ng driving school muna. Kaya magtanong muna kayo Yinians sa mga driving school for student. Pag meron na kayo Yinians, nakapag-seminar na kayo, punta na kayo magpa-medical na kayo, tapos diretso kayo ng LTO. Okay, Yinians, so yun naman, sana may natutunan kayo Yinians at sa discussion ngayong hapon na to, ngayong araw na to. DCB TV, please don't forget to subscribe my YouTube channel para ma-upload ko sa mga video na upload ko. Kaya Yinians, sana nasa mabuti kayong kalagayan. God bless everyone, more power, and bye-bye!